idol, kasama rin natin yung isa sa mga OJTs po natin mula sa Mariano Marcos State University para sa kanyang advice dito kay Erning ngayong hapon. Ayan. Magandang hapon po mga idol sa inyo. At atin nga pong narinig ang kwento ni Erning sa kung paano siya lumaban ng patas at kung paano siya niloko hanggang sa tuluyan niyang linabanan ito. Ang akin pong take or ang akin pong masasabi sa kwento ni Erning ay dapat nga na basahin po natin kung ano pong nakalakip sa mga kontrata, lalo na sa kontrata. Especially sa atin din po mga pinagtatrabahuan. Mahirap na rin po dahil na kapag naipit tayo sa isang sitwasyon na kailangan natin ng kaagapay, wala din tayong may hingi na tulong. Especially sa sitwasyon ni Erning po is na yung kanya palang sahod ay hindi na pupunta sa kanya kundi na ipupunta sa kanyang kaibigan na si B-Boy. And sa kaso po na to ay mahirap po dahil pinapagsamantalahan na po siya. And nasa Maynila naman po siya, wala po siyang ibang kakilala kundi sila B-Boy saka yung tita ni B-Boy. Wala po siyang ibang mapupuntahan, wala po siyang ibang kakilala at saka mapapaghingian ng tulong. Kaya importante po yun para sa atin mga idol kasi hindi natin alam kung ano yung mga bagay-bagay na maaaring makaapekto sa mga desisyon natin. And gusto ko lang din palakpakan yung tapang ni Erning dahil siya'y lumaban ng patas. Nilabanan niya kung ano man po yung pantataksil sa kanya ng kanyang kaibigan. Ayan. And ang masasabi ko lang din po kay B-Boy, kahit na ganun yung buhay sa kanya sa Maynila, kung ganun man yung kamulatan niya na mundo sa Maynila, dapat hindi niya ito gawin, lalo na sa kanyang kaibigan. Pero hindi naman po natin alam kung yung tunay na karakter ng isang tao, hindi po natin alam. Kaya ayun po, ang masasabi ko lang po talaga is maging maingat na lang din po tayo sa atin pong mga ginagawa. Ayun, maraming salamat Max.